Hello mga kakaltok, for today's video may customer tayo sa ating parlor shop at yun ay walang iba kundi si Ngay. Dala mo siya na. ang customer natin. Magpapagupit siya and magpapakulay ng buhok. Tignan Bilisan mo natin na ang kasi. magiging resulta ng ating anong ang tawag doon? Ay, doktor. Pagbabagong anyo niya. Ay, hayop sa pagbabago. Ano? Ayan, abangan niyo mga kakaltok. Nagkamparagupit ka. Para ti upo. Baga na ning customer. Nagdasal ka na. Ay, day. Ay, marayo daw, marayo. Rarani-rani. Hindi ako may agupit kasi. Naks, gusto talaga. Ilang eh. Ay, putang ina. Aray ko itin mananit ha. Ayaw mo dyan ta. Suki ko to mga kaltok. Gustong gusto talaga nito napagupit sa akin. Ay, day po. Yan na po, tamay kwarta. Ito na si Mabo. Ay, ang ganda na agad oh. Ay, puto. Wala pa man lamang. Ganda na ng resulta oh. Tagilid. Ay, ihi. Yung babari pa liog po. Nakakalaga ka ng liit. Nakakagat mo. Kita mo? Naingit kasi siya dun sa lubid ni nanay. Aray, ang kanina ko ay ano nang... Pagkatapos nito, kukulayan ko pa siya ng buhok. Paano nakatambit mo lang yun? Kita mo na, ang ganda na ng bawas. Ganda na ng itsura. Wala pa man lamang yan. Kaya nga, wala pa pero maganda na, di ba? Sabot ko dyan sa nababaguran. Dahil may kapigulan. Kasi pinakawala kasi. Isay. Doon tarong pati yan, kababalagan. Wala, huwag kang aalis. Basta minyak ako. Tapos magalis ka maiyak ako. Tamasain nga niya ako. Gusto mo na ako magadan? Ay, hindi. Hindi ako. Gusto na garap nga na ako magadan. Inabot ko kung gusto na ako magadan. Hindi daw, ayaw niya. Bakit niya ako sinasabihan mo ko ayaw? Ano? Pag nag-alis ako yung may... Hindi, pag magpunta ka sa asa malayo. Malayo ngayon! Hindi mo rin mararating. A
few moments later. Ngayon mga kakaltok, magkukulay na tayo. Ang gamit natin ay toothbrush, black shampoo, and baso. Grabe abo ko. Tapos guguguan ko na lang. May shampoo pa duman sa gripo. Ay sa ano? Banyo. Yan guys, tingnan nyo. Nilagyan ko na siya ng tubig. Tapos, halo-haloin mo lang siya. Hanggang Pag sa ginusin mo man sa tubig. Hindi. Pag nagkulay itim na yan, pwede mo na siyang ikulay. Pag na-monetize na tong YouTube ko, lagi na naka-parlor si mama. Kahit doon na siya tumira sa parlor. Ko no ano naman. Bilisin na. Ang gasol. Yun nagarin hisi. Hindi pa yan. Dapat yan yung tipong pag nag-ano ka, pag nagpunta ka sa dilim, mukha mo lang ang makikita. Utang ina ka. Tama na sabi yan. Hindi pa, oh, hindi pa siya masyadong ano. Kung ano-ano naman ang ginigibo kayo sa kuyat. Gaya. Akong ko ini. Natama na yan. Parang gusto ka na naman. Dali ka na. A few moments later. Grabe mo na maray kung igaras tanay ding maray. Ikaw naman. Ay, ugay. Galit ka na naman. Ang ganda-ganda mo na. Yan na yung result, guys, ha. Ah, di ba? Oh, ganda na ni Water. Ay, pangani ako. Ganyan, guys. Grabe mo na marayisil. Si itom digdi sa ano. Di mo na pati pig. Arano, Wow, yung ano. ang ganda na ng pispis May mo, pispis mama. pati si. Ay, sus ko po. Laban na laban ng pispis mo, mother. Oh, di ba? Ganda. Ang inaasli ko na nahali, oh. Nagdukot ng maray. Ganda-ganda mo nga, eh. Wow. Putok na putok ang pispis mo. Sinaka. Pati digdi sa ano. Ano ini mahahalin-halin. After 1 year, mama, ang kontrata niyan. Ano mahulog na kumbado? Ay, ang kinakait. Bastos ka talaga. Kumari ka din. Ha? Basta, walang pakandangan mga kakato. Ha? Tingnan niyo yung tsura. Sos, ginoo, mama. Ginoo ka din. Dahil yung pagkarastan na initak ko yung bado. Ang ganda-ganda mo, mama. Di pa tapos at yan pag kadagang ano mo tabaka may mga Itim na itim, ano? sarala. Ay, kito. Alat lang. Ang haloy! Mga picture lang ay Ah, di ba mga kakaltok, nakita nyo ang naging itsura ni mother. Anong masasabi mo, mama, sa resulta? maitom! Pati digdi sa face-face! Pati digdi sa kuan! Maitomon! Oy, gandang-ganda yan. Oh, oh. Sala. Ay, Oh, ngiti. Ngiti sa camera, ma. Dain na. Ah. Sige, pangingitin kitang kusa sa camera. Ah. Ano mo, hayop ko, may ngipon.